What's up mga kapotpot? Mr. Kalakal here and welcome to the vlog. Okay, so by the way, at the end of this video, I'll be announcing or sasabihin ko sa inyo yung mechanics on how to win one of my giveaway, which is ang giveaway natin for this video is one Casio watch. So, not this one, pero pinakita ko na sa inyo yung sample. So, para malagagamit nyo pag nagmo-motor kayo. So, mamaya giveaway, announce ko yung mechanics on how to join sa giveaway natin itong Casio watch. But for the meantime, guys, to those of you who are new to my channel, please do subscribe and abangan nyo rin yung mga iba ko pa mga giveaways, okay? So, this afternoon, ang agenda natin for today is we're gonna go to Rusi Junction para ipa-check natin yung CPI DTR 150 natin. So, maganda ma-check ni Jason yung motor. Then after Rusi, yun nga, bibili na akong bigas dahil wala na kaming bigas. So, tadaan ako ng Green Park Pasig and I'm also gonna check on Mekenico customs. Okay? So, watch the video up to the end para makalaman nyo paano sumali sa giveaway natin. Alright? So, samahan nyo ako sa aking biyahe and let's go na. Okay? Punta tayong Rusi Junction kay Jason. Since tamad ako mag-jacket, yan, long sleeves tayo para hindi ano. Okay. So, let's go mga kapotpot. See ya. Okay, so boys, so parking na tayo. Sabi ko nga sa video kanina, I'm gonna go to Rusi Junction para pa-check tong DTR 150 natin. Okay, so medyo wala lang, maganda mahingian ko ng opinion si Jason from Rusi Junction kung ano bang pwedeng gawin dito para less vibration and medyo nahirapan ako patakbuhin to ng mabilis. Hirap siya sa 80 kilometers per hour. Okay? So, samahan nyo ako sa aking biyahe mga kapotpot para makita nyo ano yung mga activities natin. And then, at the end of this video, I'm gonna show you the mechanics on how to join my giveaway. So, I'm gonna be giving away one Casio watch at the end of this video. So, subaybayan nyo, okay? Let's go mga kapotpot. Whee! Alright boys, so nandito na tayo sa Rusi Junction ngayon. Yun nga lang, wala si paring Jason, so hindi ma-check yung motor natin. So, ayan o. Wala. Pinila ko dito itong si Liter 150 natin. Pero, absent si Jason eh. So, siguro babalik na lang ako some other time. Okay pa naman to, nagagamit ko pa naman siya. Yun nga lang, hindi siya ganun kabilis. So, ito yung mga bikes ngayon dito sa Rusi Junction. So, ito yung ano nila, KR Junior na 150cc. So, yan. Wala namang mga bagong bike dito. Wala lang sila stock ngayon ng Rusi Classic 250. Puros mga scooter saka mga underbone na nandito. Yan. Scooter. Moto. Scooter. Underbone din. Ha? Ayun yan. Ito? Yun yan, papacheck ko sana kay Jason eh. Kaso, nasa sumulong yata eh. So yan. Ito yung ano nila, mga nabatak. So wala rin classic 250 ngayon na batak, so wala tayong makakalakal. Okay? Meanwhile, ayusin ko lang yung mga gagawin ko dito, then balik ako sa inyo mamaya paglipat ko ng Green Park. Okay? Kabush.
tignan natin si Annabelle. Nag-CCI siya ngayon ng kliyente. Ayan. Ito si Annabelle. Pag bibili kayo ng motor dito sa Rosie Junction, sa kanya ka lang bibili. Mabait mag-CCI yan. Okay. So, balik ako sa inyo mamaya. Babush. Perfect. Alright boys, so dito na tayo sa Green Park kay Mekenico Customs. So nagkataon wala tao, pero andito si Kenjan Serrano. Siyang head writer, head director ng or head producer ng Mekenico Customs. So Sir Ken, can you invite your followers or yung mga constituents natin to visit you here sa garage mo? Message me. Facebook, Kenjan Serrano, or sa Mekenico Custom kung gusto nyong bihisan yung mga motor nyo. It's your boy, man. Kenjan's. What up? Okay, so I'll be posting... Mekenico. Alright, so I'll be posting the Facebook link of Mr. Kenjan Serrano together with... May fan page ang Mekenico, di ba? Yeah. Yan. So guys, yung trabaho dito, nakita nyo sa mga previous vlogs ko. Yan, saka si TMX 125 natin nun. Dito rin galing yan. From Mekenico Customs. Okay, so ito lang bikes ngayon dito. Yung mga nasa loob, top secret pa, hindi pa pwede pakita. Okay, so yun lang muna mga potpot. Balik ako sa inyo mamaya. Bagush. Alright guys, so dito na tayo sa condo. 6 p.m. Quarter to 6 p.m. And yeah, ititingin daw ng YBR ngayon. Itong si Lando. So, titignan to si Lando. Wait lang. Ayan o. Tiniting ko lang para lagay ko lang yung mga gamit ko dito. Okay. So, sana makuha na to si Lando para mas masayang buhay natin. Marami tayong makalakal ng mga gamit. Okay? So, mamaya pagkakit ko sa taas, I'm gonna unpack my bag again. I'm gonna show you anong meron tayo. And mamaya announce ko na paano yung mechanics sa raffle natin or sa giveaway natin na Casio watch. Okay? See you na sa taas. Tabush! Whee! Alright mga potpot, so dito na tayo sa condo. So unpacking na naman tayo laman ng backpack natin. Para kasi Dora. Para kasi Doro. Laging maraming laman yung backpack. Okay, so what went on with my day? I mean, ano yung mga nangyari sa araw natin ngayon? Galing tayo na Rosie Junction. And unfortunately, wala si Jason doon. So, check ko na lang yung mga bikes na meron doon or meron pwedeng mabiling bike na pwedeng pagbenta. And wala rin available. So, reschedule na tayo ng pagpunta kila Jason sa Rosie Junction. Next, lumalaw din tayo kila Green Park, kila Mekenico Custom. So, I'll be posting their Facebook link on the description box down below. So, going back to our unboxing or unpacking of anything. So meron na naman akong mga items dito. Pakita ko sa inyo guys. Lately, medyo na-addict ako sa ukay-ukay. So, ito, nakabili na naman ako ng polo worth 100 pesos. So, ginagamit ko itong mga long sleeves pag nagmamotor ako. Diba? Japorms tayo pag nagmamotor. What else do I have here? Yeah! 6 na kilong bigas. So, inside my bag, perfume. Wala na, yun lang. Nothing special. Bukas pa ako mga ngalakal. Marami akong makakalakal tomorrow. Meanwhile, dun nga, at the beginning or yung simula ng video natin, in-advise ko sa inyo ano yung mga
possible giveaways natin. And my first giveaway for this video is this Casio watch. Maybe we can move forward. Okay, so our first giveaway sa video na ito is itong Casio watch, okay? Yan. So, pag pasensyahan nyo na, ito muna nakayanan natin. So, okay, what are the mechanics of this giveaway? Siyempre, of course, you need to be a subscriber of Mr. Kalakal. So, if you haven't subscribed to my channel yet, now is the perfect time to subscribe. So, please help me with my road to 5,000 subscribers or road to 10,000 subscribers. Okay? Now, once you subscribe to my channel, on this video or on this vlog, you just have to comment yung dun sa comment box down below, why do you want this watch? Okay? Why do you want this watch? Okay? So, pag na-comment nyo na yun, don't forget to use the hashtag time with Ka POTPOT. Okay? So, ito, time with Ka POTPOT. Hashtag time with Ka POTPOT. Okay? So, pag na-comment nyo na, screenshot nyo na nakasubscribe kayo, and what you're gonna do next is you're gonna go to my Facebook fan page. Then, I'll be posting dun sa link nung video na ito, i-comment nyo yung screenshot na nakasubscribe na kayo, and sama nyo na rin yung kinoment nyo sa video na why do you want this watch. Okay? Don't forget, use the hashtag time with Kalakal. Alright? So, yun lang. Ganun lang kasimple. Okay? So, pipiliin ko yung pinakamagandang comment, and then yan, syempre, don't forget, kaya ako kayo redirected sa Facebook fan page so that madali ko kayo makakontak para makuha nyo itong watch na to. Okay? So, this is a Casio watch, water resistant to. And okay din to pag nagpumotor para yung pawis hindi naiipon dito, hindi man pag acidic kayo, walang problema. Alright? So, mga potpot, thank you sa pagsama sa aking adventure today. And I do hope na enjoy nyo. And please subscribe to my channel. Sa mga nakapag-subscribe na guys, sobrang thank you for supporting my channel. And I do hope na enjoy nyo yung mga napapanood ninyo. Okay? So, I guess I'll be ending the vlog from here. So once again, this is your boy, Mr. Kalakal. Now signing off. Ciao. Doodles mga kapotpot. God bless everyone. Paalam na si Lando. Ayan na, sila sir na nakakuha. No more bikes. No more penalty sa condo. Laki ng penalty ko na, 33,000. Hindi ko nabago. So yun guys, wala na. Letting go of Lando. Sige sir, start ka na. Ingat sir ha. Ingat. Nat, salamat. Paalam Lando.